POV. Nandito kami ngayon sa bahay nila Ate Monique dahil sa balitaan namin about kay Harry. Kulang na lang pali pa rin ni Dad yung sasakyan namin kanina dahil sa bilis ng pagmamaneho nito. Hayop talaga yung Harry na yan. At may plana pa talaga siyang kunin ng apo natin. Wala siyang utang na loob. Ines na ni Mom. High blood mga thunders. Tumawag din ako ng nurse tal tumas ng BP ni Tito Raymond. Wala ako may tulong sa kanila kundi bantay ng cute na pamangkin ko. Si Kuya Sander din na rin nakapasok sa hotel ayaw niyang iwanan yung mag-ina niya. Hi, nainggit tuloy ako sa dalawa. Ang sweet kasi nila eh. Sana kapag nagka-boyfriend ako, ganyan din kami. Bigla namang pumasok sa isip ko si Leo. Noong isang araw lang kami nagkita pero bakit na mimiss ko na siya? May kilala ba kayong attorney na expert sa ganitong kaso? Tanong ni Dad. I will ask Mr. Cordovez kung may offer siya sa atin. Wika ni Kuya Sander. Biglang may pumasok sa isip ko. Naalala ko may napag-usapan kami ni Leo before tungkol sa dad niya. Pagkakaalam ko eh, attorney ito. Agad kong tinawagan si Leo to confirm. Sumagot naman agad ito. Napatawag ka? Tanong nitong halatang nakangiti sa kabilang linya. May gusto lang akong i-confirm. ba diba, attorney ang dad mo? Napag-usapan natin before na may kaso siya about custody of child? Tanong ko dito. Yes, why did you ask? May problema ba? Pag-aano lang tanong nito. Hulog ka ng dangit. Wika ko kay Leo. Ha? Huh? Confused na sagot dito No, hindi ako papayag sa gusto niya. Pwede ba makausap ang dad mo right now? Importante lang talaga Leo, it's about Jesusa. Nandito kasi ako sa Pilipinas, ang tunay niyang ama at gustong bawiin sa amin si Jesusa. Paliwanag ko dito. Wala siyang rights kay Jesusa. Nasaan ka ba ngayon? Pupunta kami ni dad para magkausap sa nilin ko yung Sander. Wika pa nito. Napangiti naman ako sa naging reaksyon niya. Napapalapit na rin kasi ang lob niya kay Jesusa. Ilang beso rin kasi itong naalagaan. I will send the address. Thank you talaga, Leo. Kahit papaano may maitutulong ako sa kanila. Sana pumayag ang dad mo na hawakan ang kaso ni baby. Buling wika ako dito. Don't worry, akong bahala kay dad. Malakas ka sa akin eh. Wika nito kaya kinilig naman ako sa sinabi niya. After kong patay ng phone, nakatingin ng lahat sa akin. Naparunok naman ako sa tingin nila. Parang hinihintay nilang may sabihin ako. Ah, uh, si Leo po, kausap ko. Panimula ako. Ang ingay ko pala't naagaw ko ng atensyon nila. Napakinggan namin ang mga sinabi mo. Anong attorney? Sinong attorney? Talong ni Kuya Sander. Yung dad po ni Leo is attorney. Special case niya ang bawat sa kaso din ng mga bata. Willing pong tumulong si Leo at sabi niya, kakausapin niyang dad niya na hawakan ng kaso ni Jesusa. Pupunta rin po sila dito para makapag-usap kayo. Paliwanag ko sa kanila. Thanks God! Sana'y pumayag ang dad ni Leo. Kapag nanalo tayo sa kaso, sagutin mo na si Leo, ha? Wika ni mom na siyang kinagulat ko. Maging sila ate mo ni kay napatingin kay mom. Napailing na lang si Kuya Sander. Napangitituloy ako ng lihim. Biglang nag-pop yung phone ko at nakareceive ako ng na message mula kay Leo. Papunta na kami nila dad. Excited na ako makita ka. Mas nalo ko na pangiti sa text ni Leo. Hoy, anong iningiti-ngiti mo dyan? Tanong ni Kuya at nakasimangot sa akin. Ah, uh, eh, si Leo on the way na raw sila ng dad niya. Sagot ko sa masungit kong kuya. Huminga na malalim si mom. Yeah, mag-prepare kayo ng lunch, pakidagdagan, dahil may mga bisita tayong parating. Wika ni tita Sabina, sa katulong nila. First time ko makikita ang dad ni Leo, mabait kaya to? Bigla tuloy akong kinabahan. Sigurado matas ang standards ito dahil isa itong attorney. Yung mom kaya ni Leo, anong klase siyang mother-in-law? I mean, mabait kaya to? Magugustuhan niya kaya ako para sa anak niya? Teka, ba't pa ba iniisip kong tungkol dito? Erase, erase. Uwi ka ako sa isip ko at pailing-iling. Okay ka lang ba, Carol? Natigilan ako ng tanongin ako ni Ate Monique. Kapansin-pansin tuloy ang mga kilos ko. Para akong baliw. Oo, Ate. Okay lang ako. Kinakaban lang ako sa kaso ni Susa. Sagot ko dito. Sana makatulong ang ni Leo. Wala na kasi tayong time tayo maghanap ng attorney dahil sigurado. Ipapatawag na agad tayo sa korte about dito. Napaganda na ni Harry ang lahat. Sagot ni Ate Monique. Monique's POV. After 30 minutes, dumating na si Leo with his dad and mom. Napansin kong napahagat labi si Carol. Siguro ngayon lang na-meet ang parents si Leo. Agad namang nagmano si Leo sa mom and dad ni Carol. Pati na rin kay dad at ma'am Sabina. Ikinagagalak po namin kayo makilala Attorney Paliero and Mrs. Paliero, wika ni Xander sa mag-asawa. Nagkamayan silang lahat. Buhat-buhat ko si Jesusa habang nasa tabi ko si Carol. Mag-bless ka naman sa future mom and dad mo, wika ni Xander sa kapatid niya. Gulat na gulat naman si Carol dahil dinig namin lahat ang sinabi ni Xander. Namula tuloy si Carol dahil sa sinabi ng kuya niya. Hindi ko tuloy maiwasang hindi mapangiti. Hiyang-hiya namang lumapit si Carol sa parents ni Leo para mag-bless. Totoo nga na maganda ka, Iha. Palagi ka sa amin kinukwento ni Leo. Wika ni Mr. Paliero. Napahawak naman si Carol sa pisgi niya. Naratang nahihiya. Thank you po. Nahihiyang sagot niya. Mana ata sa iyong anak mo, hon. Magaling pumili ng ligawan. Wika pa ng ma'am ni Leo. Nagtawa naman ang mga ito. Mamaya na natin pag-usapan ang papamanhika namin. Doon na muna kami tayo sa unang sadya namin. Pagputol ni Mr. Paliero sa tawanan namin. Papamanhikan daw. Napalingon ako kay Carol. Nanlaki ang mata nito. Alam ko, biro lang to ni Mr. Paliero dahil mga bata pa si Leo. Hindi po akong tunin na ama ni Jesusa, pero sa akin po ipinagkatiwara ni Minerva si Jesusa bagay tumamatay. Itinanggi ni Harry na siyang ama ni Jesusa noon kaya ho, ako ang umako na obligasyon niya. Tapos so, ngayon, nandito siya para kuhanin ang anak ko. Direct na paliwanag ni Xander. Pero apo ko si Jesusa, may laban ba kami? Talong naman ni Dad. May laban naman tayo, lalo na tinanggay ng tunay na ama ang bata, pero kailangan pa din natin ng patunay para dyan. Sagot ni Mr. Paliero. Wala kaming sapat na pruweba dahil ang mga papers ng Jesus na hawak ni Sander ay mga birth certificate nito. Peace po sir, gawin niyo pong lahat para hindi mabawi ang baby namin pag mo makaawa ko dito. Don't worry iha, ipaglalaban natin to. Wika niya. Habang nag-uusap sila, nag-ring ang phone ni Dad. Excuse me, sasagutin ko lang tong tawag. Wi kanidad ni dad bago umalis. Sinundan ko ng tingin si dad na seryoso na usap sa phone. Lumiwanag bigla ang mukha nito habang patango-tango sa kausap sa phone. After yung makipag-usap, bumalik na ito sa kinaupuan niya. Good news! Nakangiti ang wika ni dad. Bakit dad? Ano ba yun? Agad nang na tanong ko. May matibay na ebidensya sa si Justin, ang investigator na pinadala ko sa si Italy para hanapin si Minerva. May mga nakuha siya sa mga naiwang gamit ito. May iniwan daw to sulat at video para kay Jesusa at Sander. We can Dad. Napaya ka pa ako kay Jesusa. Hindi hindi kami pinapabayaan ni ate. Sinasamahan niya pa rin kami sa laban. Ito na yon. Malaki na ang laban namin kay Harry. Nalaban kami hanggang sa huli at mananalo kami. After two days, Kahapon nakatanggap kami ng sulat mula sa hearing court at ngayong araw ang schedule nila para sa kaso ni Baby Jesusa. Lahat kami ay lang maayos sa tulog. Kinakabahan sa maaaring mangyari. Kahapon ipinadiyan ni Tess na namin si Dad and Jesusa. Walang dudang, apo niya talaga ito. Kinakabahan ako, mahal. Wika ni Xander habang hug sa akin. Nandito kami ngayon sa kwarto ni Jesusa habang pinapanood tong natutulog. Mananalo tayo sa laban na to. Hindi mawawala sa atin si Jesusa. Wika ako dito tinawakan ng kamay niya. Humarap ako sa kanya at inayos ang damit niya. May iwan kaming mga mababae dito sa mansyon. Wala kaming balak na ilabas si Jesus sa dalbaka, itakbo ni Harry. Matatapos sa rin to mahal, tayong mananalo. Wika nito at tinilikan ang noo ko. Bago mag alas 8, umalis na sila dad. Ilang oras din kami naghihintay para sa results ng kaso. Ramdam ko ang panalan namin kaya nagpaalam ako kay la mom para bumili ng cake. Dapat nakaredy ng cake para sa celebration namin mamaya. Namakuha ko ng cake na in-order ko yung napakarot ang loo ko nang makasalubong ko sa si Isabel sa loob ng bake shop. Wow, may pa cake? Para sa yan? Nakangiti ang tanong nito. Halata namang nang iinis lang ang babaeng to. Mag celebrate kami. Gusto mo maki-join? Nakangising tanong ko dito. Gusto ko siyang asarin at ipakita sa kanya na hindi ko siya uurungan. Nakamunik hindi mo na kailangan bumili niyan kasi sigurado ako matatalo kayo ni Harry. Nakangising saad nito. Sabi na nga ba't may kinalaman ng babaeng to sa pagbabalik ni Harry. Hindi ko alam kung paano nangyaring napapayag ni Isabel si Harry na bawiin sa amin si Jesusa. Pero isa lang masisigurado ko, hindi sila magwawagi. Magkano bang binayad mo kay Harry para mag-abala pa siyang bawiin ng anak niya? Isang milyon ba? Or mismong katawan mong ibinayad mo dito? Mapangasar na wika ko sa kanya. Naningkit ang mata nito at napakanot ang noon niya. Bakit parang nagagalit ka, Isabel? Tama ba yung hula ko? Kailan na kita, Isabel, at gagawin mo ang lahat. Para lang sirain kami ni Sander. Masyado kang desperada. Kaya kahit sarili mo ini-offer mo sa isang tao, makuha mo lang gusto mo. Ines na wika ko pa dito. Nakita kong nangigigil pa ang kamay nito. Pinagtitinginan na din kami na ilang customers sa bake shop. Hintay mo lang ng report sa ni Harry. Maya maya itatawag na siya sa'yo para ibalita ang pagkatalo ninyo. Wika ni Monique. Dito, at tinignan ko anong oras na ba sa ko. Puisit ka talagang babae ka. Isa ka lang namang hamak na yaya na lumandi kay Sander para makaahon sa kahirapan. Sigaw nito kaya mas nalo ako napangiti sa sinabi nito. Mukhang hindi ka updated sa balita, Isabel. Don't worry. Ako na mismo ang magsasabi sa'yo na magandang balita. Huwag kang mabibigla, ha? Nakangiting wika ko dito at lumapit sa kanya sabay bulong na anak lang naman ako ni Raymond Navarro. Nanlaki ang mga mata ni Isabel at tila hindi makapaniwala sa mga narinig niya. Ano? That's impossible. Mukhang gulat na ka. There is more Isabel bago ka makalimutan sabihin sa'yo. Hindi na kasi ako makapagintay pe eh. Ako na magbibalita sa'yo dahil matatagalan pa ata si Harry. Siguro naman kilala mo na si Minerva. Ang mama ni Jesusa, half-sister ko nga pala siya, kaya alam namin ang lahat ng katotohanan. Kaya wala ka ng laban pa sa amin. Hindi yung makukuha ni Harry si baby Jesusa sa amin. Nakangising wika ko dito, tuloy na napabagsak si Isabel sa kinatatayuan niya. Nilampasan ko na ito at lumabas na ako ng bake shop. Ang sarap lang sa feeling na natalo mo yung taong mo. Deserve mong lahat ng yan, Isabel, dahil sa panggugulo mo sa pamilya ko. Bago ko sumakay ng kotse, nakita ko itong inalalayan ng mga crew ng bake shop para makatayo. Sana lang matigil na siya sa panggugulo niya. Pag uwi ko ng bahay, hindi mapakali si mama tita Sofia. Palakad-lakad sila sa may sala. Pwede po bang tumigil na kayo sa kakalakad siyan? Nakakahilo na kayo. Reklamo pa ni Carol. Kinakaban kasi kami. Ano na kayang nangyayari doon? Wika ni mom at napaupo na ito. Huwag po kayong kabahan. Mananalo tayo. Wika ako sa kanila at inabot yung dalakong cake sa maid namin. Bumuntong hininga naman yung dalawa sabay inom ng tubig. May balita na ba? Nakausap pa na ba si Leo? Tungkol to kay Carol? Oo ate. At pauwi na raw sila. Warang nabanggit si Leo tungkol sa resulta ng kaso. Kinakabahan na nga din ako eh. Wika ni Carol at sa ulo niya. Maging ako ay nakaramdam na rin ng kaba. Ilang sandali pa ay dumating na nga sila ni Sander. Lahat kami napatayo sa kinaupuan namin at sinilubong sila sa pinto. Sobrang tahimik nila hanggang sa makarating kami sa sofa. Naupo silang lahat maliban sa aming mga babae. Wala ba kayong balak magsalita? Ano na? Magsalita na kidal parang sasabog ng dibdib namin sa kaba. Ines na wika pa ni Tita Sofia. Hindi kami natutuwa sa mga pinapakita niyo, Han. Ano na? Wika naman ni Tita Sofia. Ano ba? Magsalita na kayo. Sabay na sigaw ni Mama ni Tita Sofia. Leo, ano bang nangyayari? Bakit hindi na lang sabihin sa amin ang resulta ng kaso? Tanong ni Carol dito. Yumuko lamang si Leo. Napailing lang din ito. Ang daddy nito. Mahal na ano na. Wala na ba talaga kayong balak na magsalita? Ines na tanong ko kay Sander. Tinitigan ako nito sa mga mata bago siya lumapit sa akin at niyakap ako. Kabado 20 na talaga ako eh. Hindi nga lang 20 dahil grabe ng tibok ng puso ko. Pero may action kasi nila halatang di maganda naging result ng kaso. I'm sorry mahal. Ginawa na namin ang lahat kaya... Kaya nanalo tayo. Bulong nito sa akin. Napakulot ang noo ko dahil sa sinabi nito. Huli na na mag in sa utak ko ng lasa sinabi nitong panalo kami. Pa panalo tayo? Panalo tayo! Sigaw ko at agad napayakap kay Sander. Binuhat naman ako nito at nagpaikot-ikot kami. Oh my gosh, we won! Sigaw ni Carol na magets ang pagyakapan namin ni Sander. Para kaming nanalo sa loto dahil sa sigaw na talunan namin. Thank you, attorney. Dinig kong wika ni Mom Sabina sa dad ni Leo. Hindi niyo kailangan magpasalamat sa akin dalang ang totoo niyan, kayo talagang nagpapanala sa laban na to. Nandun lang ako para i-guide kayo sa laban at ipaglaban ng tama. Nakangiti ang wika ni attorney. Kung ganun, mag-celebrate na tayo. Wika ni Carol. Pumunta na sila ng kusina para kumain dahil saktong lunch na. Naiwan kami ni Xander sa sala. Kasal na lang kulang para mabuo ang pamilya natin. Wika ni Xander sa akin ay kinagulat ko. Dapat na bang pag-usapan yan? Nakangiting tanong ko dito. Kailangan na sa lalong madaling panahon, ayos ng lahat. Kaya kailangan na rin natin maayos ang kasal natin para tuloyin naman kayong mapasa akin Niya susa. Nakangiting wika nito at tinalikan ng kamay ko. Papayag kaya si dad sa kagustuhan mo? Pabirong tanong ko dito. Natigilan to sa sinabi ko at napatingin kay dad na ngayon ay masayang nakikigulo sa mga kumakain. Pag hindi pumayag si Dito Raymond, kikidnapin ko kay ni Jesusa. Wika nito habang di umaalis ang tingin niya kay dad. Hinampas ko siya sa dibdib niya habang tumatawag. napaka ko masyado ng lalaking ito. Botong-boto si dad sa kanya kahit sigurado ako papayag to kapag nagpakasal na kami ni Sander. Paano nga kung di pumayag si dad? Muling tanong ko dito kaya nakakunot ang noon itong bumaling sa akin. Nagulat ako nang bigla na lang ko hawakan sa kamay at ilain papunta sa dining area. Everyone, excuses for a moment. May gusto lang po akong i-announce. Wika ni Xander kaya lahat sila natigilan sa ginagawa nila. Seryoso silang nakatingin sa amin ni Xander. What is it, kuya? Nakakunot noong tanong ni Carol. Bumuntong hininga si Xander bago tuloy ang magsalita. I just want to ask si Torema na dito sa Bina kung papayagan nila akong pakasalan si Monique seryosong wika nito na ikinagulat ko. Go on, darling, para madagdagan na agad ang apo namin. Nakangiting wika ni mom, kaya napapanganga ako. That's right, kailangan ng masundan si Jesus, Di ba, mom and dad? Pagsangay ni Carol sa sinabi ni mom Sabina, si Raymond pa din ang masusunod. Wika ni tita Sofia. Kaya na mabalak mo ihikan, iho? Tanong ni dad kay Xander, kaya napakunot ang loo ko. Ngumiti si Xander dahil sa sinabi ni dad. Ibig sabihin ba nito ay pumapayag si dad? Nandito na rin lang naman po ang lahat. Bakit di natin gawin ngayon? Nakangising sagot ni Sander. It's double celebration. Masiglang wika ni Carol. Inakpain ako ni Sander at tinalikan sa ulo. Maupo na kayong dalawa para masimulan na natin ang pagpapulong para sa kasal ninyo. Wika ni dad kaya naupo na kami ni Sander. Ito na yon. Wala na talagang atrasan to. Siguro naman wala nang hahadlang sa relasyon namin dahil maayos ng lahat tuloy-tuloy na ang pagdiriwang namin. Handa na akong gamitin ang apelido ni Xander at maging tunay na mommy ni Jesusa. Sa pagiging yaya ko, dito pala magbabago buhay ko. Masyadong malaki ang mundo, pero nagiging maliit to kapag plinana ito ng Diyos. Ito talaga ang kapalaran ko, ang maging yaya slash instant mommy ni Jesusa. Bonus na lang siguro yung bigyan ako ng lifetime partner na katulad ni Xander. At sa araw ng ito, formal kong binubuksan ang pag-anyaya sa darating naming kasalan. After one month, Monique's POV. Oh my gosh ate, you look gorgeous! Wika ni Carol lang pumasok ito sa silid ko sana ako inaayusan na makeup artist ko. Nandito kami sa hotel at kayong araw engagement party namin ni Sander. May date na rin ng kasal kung kailan namin gaganapin. Excited pareha sa mga parents namin, kaya mabilis namin naasikasang lahat ng kailangan namin sa kasal. Thank you Carol, ikaw din! Napakaganda mo dyan sa dress mo. By the way, ano nang balita sa labas? Nakangiti ang tanong ko dito. Actually, kinakabahan talaga ako eh. Alam niyo naman may trauma na ako dahil nasa Colombia ako dati at si Isabel yung pinakilala ni Xander. Everything was fine, ate. Kaya huwag kang kabahan. Nandun din si kuya at ikaw na lang hinihintay niya. Excited pang sagot nito. Huminga ako ng malalim at humarap sa salamin para sa final look ko. Marami nagbago pero ako pa rin to. Sinamahan ako ni Carol papuntang venue. Lahat ng bisita ay naka-black and white pero mas namang ang black na kulay sa mga kasuotan nila. Lahat ng ito'y ay idea ni Mom Sabina na lahat ng dadali na kasuot ng black and white para mas mukhang elegant ang dating ng party. Papalapit pa lang kami sa venue pero marami na nakatingin sa akin dahil lahat sila naka-black. Mas naging kapansin-pansin ang suot kong white long gown na kumikinang sa tuwing natatamaan ng liwanag. May maliliit kasi itong mga diamond and glitters. Nakita ko naman kaagad si Sander. Nakangiti dito habang titig na titig sa akin. Ilang sandali pa ay sinalubong ako nito. You look wonderful tonight. Wika nito at ng kanang kamay ko. Parang title atay ng isang kanta. Nakangiting wika ako dito. Dahil yun naman talaga ang naglalarawan sa'yo ngayong gabi, mahal. Tingnan mo at lahat sila ay nakatingin sa'yo. Bulong nito sa akin kaya agad kong nilibot ang tingin ko sa loob ng venue at hindi nga nagkakamali si Sander. Lahat sila ay nakangiting nakatingin sa amin. Ngayon lang ako nakaramdam ng ganito. Yung para bang ikaw ang star sa isang event? Well, kami naman talaga ni Xander, ba? Diba? Let's go? Tanong nito sa akin. Tumango ako bilang sagot. Sumayon so, niya si Xander sa event coordinator namin kaya lahat ng ilaw ay namatay sa loob ng venue. Nagsimulang na magsalita ang MC. Tonight, ladies and gentlemen, let's welcome our soon-to-be-married Mr. Xander Vasquez with his beautiful fancy and soon-to-be wife for real. Miss Monique Rosales Bernardo. Masiglang pakilala ng MC sa aming dalawa ni Xander, kasabay ng pagtapat ng spotlight sa aming dalawa. Yes, this is for real na talaga at wala ng iba. Hindi si Isabel kundi ako na bilang si Monique Bernardo. Nagsimula na kami maglakad ni Xander sa red carpet at malakas sa palakpaka naman ang binigay sa amin ng crowd hanggang makarating na kami ng stage. Gusto kong malaman mo na mahal na mahal kita bulong ni Xander sa tenga ko kasabay ang pagbukas ng lahat ng ilaw. Mas lalo nagpalakpakan ng mga bisita sa amin. Mahal na mahal din kita. Nakangiting sagot ko rito. Muling nag yung MC hanggang sa parehas na kaming binigyan ng microphone. This time kami na yung magsasalita ni Xander. Kinakabahan ako. Naramdaman ko ang mahigpit na hawak ni Xander sa kamay ko at nag-inhale-exhale pa ito bago humarap sa mga besita namin at tinapatan na ito ang mic sa bibig niya. Good evening po sa lahat na walang sawang pag-attend sa pangatlong engagement party ko. Nagtataka na siguro kayo kung bakit di na matuloy-tuloy ang kasal ko at puro engagement party na lang. Natatawang wika ni Xander. Ang totoo po niyan, dumaan kami sa malaking pagsubok. This is the time para sabihin ko po sa inyong lahat ang tungkol sa anak kong si Jesusa. Alam ko naman na nabigla kayo sa pagbabalik ko last year na may baby na akong kasama. Muling wika ni Xander. Lahat tahimik na nakikinig sa pagsasalita ni Xander maraming photographer ang kumukuha ng picture at ng video sa amin. Sigurado na sa front page naman na isang magazine ng tukol sa malalaman nila ngayong gabi tungkol sa malaking sekreto na ilalabas si Sander. Ang totoo po niyan, hindi ko talaga anak si Jesusa. Anak po ito ng best friend kong namatay at ako po ang tumayong ama nito. Paliwanag pa ni Sander sa kamay ko. Nagpatuloy si Sander sa pagkukwento tungkol sa mga nakaraan niya at kay Jesusa. Dahil lumaki na si Jesusa, Kailangan ko na maghanap na mag-aalaga dito dahil maraming sumubok mag-apply pero hindi ako makapag kung sino ba ang pipiliin ko sa kanila. Until one day, may nag-email sa akin na nagangalang Monique Rosales. Hindi ako nagdalawang isip na papuntayin siya sa office ko para sa interview niya. Hindi ko alam pero sa kanya ko naramdaman yung pagtitiwala sa isang tao na ngayon mo lang nakaharap. Wika nito sabay tingin sa akin. Muling humarap din naman to sa mga tao at nagsalitang muli. Sinabi ko pa sa kanya na bawal ma love sa akin. Pero ako pa yung simira sa rules namin. Ang babaeng nasa harapan ko ngayon. Ang babaeng hindi pinagkaitang pagiging ina sa anak kong si Jesusa. At tanda kami mahalin sa gitna ng pagsubok ng aming buhay. Uwi ka ni Zander tumarap ulit to sa akin habang nakatingin sa mga mata ko. Monique Rosales Bernardo, thank you for being a good mom to Jesusa. Kahit hindi mo pa alam na pamangkin mo talaga siya, pinakita mo sa akin kung anong puso meron ka. I love you, mahal ko. Wika nito at hinalikan ako sa labi. Hindi ako nakagalaw dahil sa pagkagulat. This is the first time na hinalikan ako ni Xander sa harap ng maraming tao. Sundan na si Jesusa! Dinig kong sigaw ng pamilya namin. Tumigil naman si Xander sa paghalik sa amin. At ngayon naman po, gusto kong personal na ipakilala sa inyong aking anak na si Jesusa Bernardo Vasquez. Wika ni Xander kasabay ang pagpatay ng ilaw may spotlight na nakatutok sa amin. At isa naman sa pesa na pinanggalingan namin kanina ni Sander. I saw baby Jesusa slowly walking towards us. Naka-white chest to habang nakatingin sa amin ng daddy niya. Bumaba si Sander ng stage at sinalubong si na Naiyak ako habang pinapalad silang dalawa. Naging escort ni Jesusa ang daddy niya hanggang sa parehas sa silang nasa stage ngayon. Nakaharap silang dalawa sa akin. Mahal, tawag ni Sander sa akin. Nagulat to nang bigla lumuhod sa harapan ko. Napakunod pa ng noo ko dahil hindi ko alam kung bakit niya ito ginagawa. Dinig ko ang hiyawan ng mga taong nanonood sa amin. Madalim din ang paligid. At sa amin lang may nakatutok na ilaw. May inabot na maliit na box si Jesus sa daddy niya. napatabo ako ng bibig ko nang ma-realize na so, nagpa-propose ito sa akin. As a girl, isa to sa pangarap namin, yung mag sa amin yung taong pinakamamahal namin. Hindi na ako maasa na magpa sa akin si Sandra with engagement ring dahil nakapag-usap na nga kami. At ang parents namin about sa engagement party namin, bago siya mag-propose ng ganito, nakakaloko nga'y dalao na pa yung pamamanhikan at engagement party. Alam kong late na tong proposal ko sa'yo, pero gusto pa rin kitang iyain at tanungin sa harap ng maraming tao. Monique Bernardo, will you be my forever wife? Seryosong tanong nito, habang nakatitig sa mga mata ko. Kahit di mo naman gawin yan, yes pa rin ang sagot ko. Nakangati ang sagot ko dito at inabot ang kanang kamay ko sa kanya. Sinuot na ni Xander yung diamond ring sa daliri ko. Tumayo na ito at niyakap ako. Naramdaman kong yumakap si Jesus sa binti ko kaya binuhat ko ito. Ay, ang bongga naman ni Mr. Vasquez. Akala ko may naganap ng proposal sa inyo before, pero ngayon pa lang pala. Nagulat kami sa mga pasabog nyo ha. Wika ng MC. Natawa naman kami ni Xander. Kinuna ni Xander si Susa sa akin at siya na mismo nagbuhat dito. Humarap kaming tatlo sa mga tao dahil madilim pa rin sa paligid, puro flashes ng kamerang nakikita ko. Marami nagpapalakpak ang mga besita. Ate Minerva, alam kong pinapanood mo kami ngayon kung nasan ka man. Salamat na iniwan ka sa aming anghel. Aalagaan namin na mabuti sa si Jesus at ituturing namin tong tunay na anak. Humarap ako kay Jesus at tinalikan ko to sa noo. Ayayo! I love you. Mimi at Dada. Nakangiting wika ni Jesus. Nagulat kami sa sinabi nito. Marami na talaga itong natututuhang salita. After announcement namin, nagsimula ng kainan. After ng kainan, sumayaw na kami ni Xander. Sumunod naman sa amin ng parents ko at parents ni Xander. Marami ang sumama sa amin sa pagsayaw. Then I saw Carol and Leo, ang sweet nila habang sumasayaw. They look good together. Sinagot na ba ni Carol si Leo? Tanong ko kay Xander. Hindi ko alam mahal, pero madalas niyang edad zundo si Carol. Sana lang matiis si Leo ang ugali ni Carol. Wika nito sa tingin kay Carol at Leo. Mabait naman si Carol ah. Wika ako dito. Nagkibit balikat si Xander na parang disigurado o hindi isang ayan sa sinabi ko. Habang sinasabayan nga namin ang ritmo ng kanta, lumapit sa amin ang babysitter ni Jesusa. Ate, kuya, umiiyak pang wika nito. Bakit? Anong nangyari? Tanong ko kaya natigilan kami ni Xander sa pagsasayaw. Si Jesusa po, nawawala. Sagot nito. What? What? paano Ano nangyari? Pagpapanik ng tanong ko. Kumuha lang po ako ng gata sa bag niya. Pagtigin ko po sa stroller niya, wala na po siya eh. Umiiyak na sagot nito. Sige, sabihin mo kayo lamang ang nangyari. Huwag kayong magpapanik para hindi masira ang party. Wika ni Xander. Agad umalis kami ng dance floor. Sinabihan lahat ng guards ng hotel tungkol sa nangyari. Lahat ng pwedeng daanan pinababantay na ni Xander. Naiiyak na ako. Hindi po pwedeng mawala sa amin si Jesusa. Don't cry, mahal. Mahahanap natin si Jesusa. ha. Wika ni Xander at niyakap ako nito. Paano kung si Harry at Isabella may pakanan nito? Baka ilayo nila sa atin si Jesusa. Mahal hindi ko kakayanin yon. Umiiyak na wika ko dito. Hindi ko maiwasang mag-isip negative dahil sila lang naman ang po pwedeng gumawa nito sa amin. Pinanasan ni Xander ang luwang dumalay sa pising ko. Hindi ako papayag na mangyari yon. Tahanat na at din natin si Jesusa. Wika nito at niyakap pa ako. May lumapit sa amin ni guard kaya kumala si Sanders sa pagkakayakap sa akin. Sir, nasa rooftop po ang anak ninyo. At itatakas sa po ito ni Miss Isabel. Pasakay na po sila ng chopper. Wika nito na ikinagulat ko. Agad kami tumakbo ni Sanders papuntang rooftop. Sana hindi pa huli ang lahat. Pagdating namin sa rooftop, pasakay na ng chopper sa si Isabel. Isabel, itigil mo na to. Sigaw ko. Nag-evil smile lang si Isabel. Nakita kong umiiyak si Jesus sa dal sa takot. Sinugod ko ito pero nagsimula ng umangat ng chopper. Nag-wave pa ng kamay si Isabel habang nakangiti. Jesusa! Ah! Sigaw ko nang tuloy na silang nakalayo sa amin. Wala na akong nagawa kundi yumakap kay Xander at umiyak. Babawiin natin si Jesusa. Ah. Hindi sila magtatagumpay sa plano nila. Wika ni Xander at mas lalo ako nakaramdam ng galit kay Isabel. Hindi ko pala alampasin itong ginawa niya. I will make sure na ito na ang huling gulong gagawin niya sa amin. Hindi hindi na ako makakapayag pang hawakan niya ang sino man sa pamilya ko. Ilang sandali pa'y pa nasa rooftop na rin ang family namin. Busy talaga tong si Isabel. Hindi pa rin siya tapos sa kagagahan niya. Gigil na wika ni Carol. Sila dad naman ay busy sa pakipag-usap sa cellphone. Lahat ng contact nila makakatulong sa amin, tinawagan ng anla, Hindi ka makakataka sa amin, Isabel. Gusto mo talaga ng gulo, ha? Sige, pagbibigyan kita. Ano kaya ang gagawin ni Isabel kay Susa? Mabawi kaya ni Nazander ang bata? Magkaroon pa kaya ng tahimik na buhay ang pamilya nila? Yan ang ating aalamin sa huling kabanata ng ating kwento.